Hello guys, magandang umaga po. Sinundo ko ang aking asawa kasi nag-request po siyang pumunta ng town center sa San Carlos City, Pangasinan. So guys, dito tayo, nagde-drive tayo. Dito siya sa likod, nagbe-videos para sa aking vlog. Super supportive naman ng aking asawa. Yan. So, andito tayo sa Malacanang, San Carlos. Yan. Agdaw na. Yan. So, dito tayo. Ayun si kuya, kumaway. Ay kuya. Ayun. Kumakaway-kaway sila sa akin. So, malapit na po tayo sa may tulay ng San Juan. Ayun po. Hello. Kumusta po kayong lahat? Ayun. So, tinuturo ko kasi medyo malapit-lapit na tayo sa tulay. So, ayun po. Nakalampas na po tayo ng tulay. Hindi na namin po nakuhanan kasi medyo crowded po and then traffic ng konti. Ayun. Hello. Sila, pababa tayo. Yun. So, itong hinintuan ko to ay tapat po siya ng CSI San Carlos. And then sa may kanan ko po is ito yung CSI. And then sa kaliwa, yung plaza. Ano po? Ayun, go na po tayo, sabi ni traffic enforcer. Ayun po, dahan-dahan lang kasi maipit po tayo ng sasakyan. Sa pagdadrive po, hindi po siya basta-basta sisingit kasi mahirap na po. Good rider po tayo. Yan po, ayun si kuya. Nagmamando po siya. New star po. Ayun. Yun ang aking asawa, nakikita sa salamin. Nagbi-video. Diba? Oh. Wow, may puting car. Ganda naman. Diyan po tayo. Go lang po. Shout out sa iyo ate. Hello po. Check bag po. Yan. So, dito na kami sa may loob ng town center.
So, titingin kami ng mga mabibili. Hello po. Hello ate. Ang budget po namin mag-asawa ay nasa 20 pesos. Bibili kami ng mga nasa 20 pesos lang. Makikita namin dito eh. Ride lang kami dalawang mag-asawa. Click! Nagpanog ko pa talaga. Yan. So, papasok hindi. Papasok hindi. Papasok hindi. Papasok. Papasok. Pasok ka na. Naiya ka pa eh. Naiya ka pa talaga. Yan. Pasok ka rin eh. Hop, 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 hop. Gagawin mo dyan. Uy, gagawin mo dyan. Titingin-tingin ka pa ha. Kala mo ha. Saan kaya abot ang 20 pesos mo? Yan. 20 pesos lang dala natin dito eh. Pupunta mo yun, itap ko pa talaga ah. Sige. Yan. Tuturo ako. Sige. Yan. Ito, mas maganda to. Yan. Yan si kuya oh. Ginagawa no. Yan. Mas tayo? 20 pesos lang dala natin eh. Ito. Ito, yan. May mani. Yan, ganda to. Oh, sarap nun ah. Sarap na lang kuya. Makikipagbanggaan pa si kuya sa akin. No, elevator tayo, hindi. Escalator pala. Yan. Mahal ako naman vlog mo. Yun. So, nagpa-vlog ako sa asawa ko. So, yan. Yan ako. Pakyat tayo. Tuba ako na dyan, oh. Grabe. One Garage. Thank you po. Yan. So, akala mo daming pera, no? 20 pesos lang dala. So, saan tayo, man? Yan. Papais pa kaya yata, ah. So, guys, ganyan muna yung video ko, guys, ah. Kasi, medyo nagugutom na kami dalawang mag-asawa, eh. Mamaya na lang ulit. Maraming salamat po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para sa aking vlogs. Thank you po. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you.